bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan. Asin maikoordinar sa mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB Radio hanggang po kitang alas 9 din pagkaaga. Good morning Tabi Legazpi City. Good morning kay Miss. Sandali lang may namidbidan ako kasuhapon duman sa Palaog sa may Sunshine. Takasubang gihala akong Sunshine kay Teacher Ophel. Good morning nga pala sa mga teachers dyan sa Sunshine International School. Uda kay Miss Camille. Yan. Good morning, Miss Camille. Listener ko ini. Oral daw, tabi. Ini, naparadangog tang ini, ha? Sige po, salamat po sa pagantabay. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang, nadarakan sobrang pag-inom ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayanin protection Liverade. Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liverade saro po na epektibo sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara. Mahilig man uminom o dae, mas maray po na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, sige. Sandali lang sige. Mamaya tabi, babalikan tayo na siya sa Linyon Hill. Kami naghapot sa kuya, buda may correction. Akong gustong gibuhon dyan tabi. Sa Linyon Hill, sa Legazpi, itong bareta na nagruluwasan, Kami naghapot sa kuya. Bata, nagkaon akong masiramono na gulay na ampalaya na nakadwa akong maluto. Buda, uto pang nagsangaw. Kung minahamot baga akong ngunyan, Jerome, baka makasabat kitang daraga. Ayaw may napod sa kuya. Garo nga sir nga, error nga suba. Wala so kinaong kong maluto, Jero. Totoo po, babalikan tayo, ha? Mientras tanto, mga tugang duwang kita kay Joshua Bino o kaya kay Jimmy Nasalita sa dagdag pong report. Hali po dyan sa luwas. Jimmy, come in, Jim. Jim? Jimmy. Number one. Jimmy. Pasok. Jimmy. Bata kung gusto ko sa magparaulo kaning mawara lamang nganing mari ang pamati ko, ha? Convincing. Naputol na si Jimmy, si Joshua na muna. Pasok natin si Joshua Bino, mga tugang sa dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Josh? Good morning, Josh. Tapos. Okay. Nagkamararaga po. Bata masiramon sa kaon mo ni Joshua dumang kay Chapmel kasubak go. Come in, Jim. Kumusta na dyan, Jim? Hello, Yeah, Bibi. morning. Maray na aga sa mga paraan tabay. Nakatutok ang mga expose ni PBBM Oh. sa sayang suna tungkol sa mga proyekto dahil tarapos darakulaunan pondo sintro sana sa mga flood control. What about sa mga tinampo? Binuruksan sana dahil tinarapos darakulao natural ang mga pondo kaini pero dahil manapapakinabangan kana mga tao. Ngunyan
na bisita niya to, magpuon sa barangay Tibabu. Nagalugad niya to initabi biping mga kabubuldan, Piyudoran, Ginobatan, Diyos ko, anhiwas kan mga inarawutan na mga tinampo 4 lanes, 6 lanes, ime inaron mo ng piranggatos na kahoy, mga puon ninyog tabi bipi, tinurumba sa mga lugar, arog kan unggo, baliti, kabalwaon, basag, palapas, palanas, malubago, saranga-sanga palanan mga tinampo digdi pipi. Pero maski nga ni motor, dai naagihan, so iba may krito man. Pero may mga tinampong inarawutan na sana, so iba karalot-kalot na, dahilan sa naging agihanin na mga tubig, hali sa mga bulod. So mga tao, tal kumusta, sakripisyado man giraray sa mga panahon na ini, sa pagsabing, bako man nga ni tapos, nasabing mga tinampo, layout man sana, ang reference, nas konektado da ini sa Bicol International Airport. Kaya gulping tao man, wala to, tinampo, wala to, ang road opening, nakumbinsir man sa mga tao. Ano ini, ano ba yan? Ang drainage system? Tagsay, magigwang drainage system, Jimmy, ano? Iyo nga ni an makangalason. Complete ang pasilidad, may drainage, may railing, pero wala man ki konkretong tinampo. Yan, oho. Ngunyan, Salbata ng pangyari sa Mauraro. dahil maintindihan, binurugta ka ng kansiring na pasilidad, pero so importante, tinampo, wala man. Anhapot nakakalusot ang mga proyektong ini. Kung seryoso si PBBM na talagang magkaimbestigaran ng mga proyektos kan gobyerno, baka usa na isintro sa flood control. Ang tutok sa madapat. Gulping tinampo ang narawrawan o gulping tinanom ang nagkararawrawan, mga nyog, mga kahoy, pati sa mga kabubuldan, tiniripak. Kuni na pabosi sa tatabi bipe, naggawa kita kima sentimento. Ano ba yan? Sa mga residentes. Dangogon tatabi bipe, tanganing madangog inikan mga nanunungdan, opisyal, ahensya ng gobyerno. Ika na mismo ini sa supposed to be end user sa mga barangay. May pitang unggo. Unggo. So, itong malawak na kalsada nasa halos 4 lanes. 4 lanes. Magayon na tinampo niya. Haraang taon pa. Edi 1 year na. Opo. Okay, so, binayaran yung mga... Binayaran yung mga nyog, kahoy. Tapos yung may-ari ng lupa, pinagawa na yung tulad dyan. Pinagawa na ng patag na tatayuan ng bahay. Sa dinaanan ko, mula dun sa may Tibabu, may mga porsyon na kinongkrito, may porsyon na wala na. Pagkatapos may drainage din, maganda, may drainage sana, may railings, pero wala mang duro-diretsong kang lalada. Hanggang dito lang to. Pagkaahon mo yan, hindi ka na makaang. So yun, unahan na nun, barangay yan? Barangay Palitina yan. Ginubatan ito? Oo, ginubat. Anong mga barangay ito na may mga ganitong sitwasyon ng pagkalsadang inopen? Opening mula Kabalwaan, mayroon pa po dun sa Kabalwaan Basag, Lusot-tutan ng Palapas ay. Sanga-sanga na eh. Oo, sanga-sanga po ito. Sumasanga Tapos mayroon ng Palanas, doon sila. Tapos diretsong Malubago. Lusot-lusot po ito. Hanggang sa airport daw po ito. Lahat ng Sinimulan po. Akala nga po namin, diretso concreting. Kasi pag hindi ito kina-concreting, ulit na naman ang gawa. Doble budget naman. Useless kasi di siya man yung pag linalakad ninyo ng mga una, di pa rin. Open man lang. At saka yung mga gilid ng mga ayan, katulad niyan, pagka umulan, nadaos to siyang pababa. Opo. Kasi hindi pa nga tapos. Dapat sana, kung na-concreting ito, napapakinabangan na namin. Laking bagay na sana. Kasi lusutan na eh. Kumbaga, nag-budget lang, kung saan lang kinaya. Opo, yung sabi nga nila, yung budget lang, sa opening lang.
Yung susunod na budget daw, ibibidding pa para sa concreting. Pero, Kung kailan Oh. yan pa. opo. Ano Oo. ba? May part pa ka, Jimmy, may So konkreto? ngayon kahit motor, nahihirapan dito. Ay, hindi pa po dyan makadaan dyan sa ano. So lakad uli, the same. Oh, kasi, dito nakakarating dito yung motor, hanggang dito lang. Dyan lang. Pero kung ibababa mo, mahirap. Oo. Kasi, ano na dyan, paku na. Oo. Tapos, ano na siya, lalaki ng graba, lumitaw na yung graba kasi Mga uka ng kalsada, marami na. Oo. hindi na rin naman, tingnan nyo, damong-damo. Oo. Ibig sabihin, walang nadaan. Oo. Hindi So talaga, diretso pala ito sa airport sana. diretso daw po ito eh. Hanggang Maynila daw po ito eh. Ay, Long time planning ito. Oo, parang ganun. Pero maganda sana yung project. Pero dapat yung dire-diretso sana. Bilang taxpayer, bilang At Pilipino. saka, kung hindi pa naman kaya ng Naku. malaking budget, bakit kailangan pa natin ng malaki? mm. Kung dapat ay i-concreting natin, finish ka agad, so magagamit na natin. Oo. Yung lalong-lalo na kami, importante Oh, sa atin. bilang taga rito ka, kayo sana ang end user nito bilang taxpayer. Ano ang may sasabi po ninyo sa mga nag-implement, lalo na sa mga opisyalis natin sa gobyerno? Sana malagyan na ito, mabudgetan na ito sa concreting para maging maayos na. Kasi pag hindi pa ito nalagyan ng may taon pa to, babalik pa rin sa una, mag-ano pa rin, panibagong na naman ng mga heavy equipment, bagong budget na naman, gastos lang. Oo. Tapos Hindi naman tapos. upo, kahit maliit lang, basta diretso tapos. Saka na lang mag-rewidening kung talagang Saka yung lupa na perwisyo, ang laki ng binawas dito. Tingnan nyo ito. Although, yung bayad sulit naman o basta sa binayaran? Yung presyo lang nila. Yung hindi nasunod yung gusto ng kuwan. Kung masusunod yung... Hindi nasunod? hindi nasunod. Yung sa lupa, wala naman. Kasi, Maraming kahoy mga nyo kung opo, di dyan lang sa kabila. Umahigit sa 100 piraso yung sa dyan lang sa babang lote. Eh, dito pa. tapos ngayon, dinamuhan lang. Maraming damo. lang. Opo. Hindi naman sa inaano natin sila. Maganda yung mga project nila. Dapat tapusin. Oo. Siyempre, kaya nga binuksan nila para tapusin. Sana, Kailan yan tatapusin? Yan ang malaking... Yun nga, sabi nga namin, baka matanda na kami. Saka ba lang matapos? Saka, itong mga matataas na mga matarik na mga kabilang panik ng bundok, sige ang collapse niyan. Opo, sige lang yan. Lalong masisira yung... Kaysa kung hindi na lang muna ginalaw, Opo. walang problema. Kung galawin man lang sana, yung tama lang muna para sa budget sana. Kahit siguro mga tulin lang siguro kung kaya nung budget. Kasi ang laki ng gastos nila dito sa... Ilang milyon yan, inupin man lang. Opo, open lang. Tapos sabihin nila, ang lapad-lapad. Pwede naman siguro sa susunod naman yung basta tapos. Kasi konti pa lang naman yung sakyan talaga dito. Sa yung inalis ng mga nyug, puno, pero napakalabangan pa. Lalo na, nung nagmahal yung nyog. Biruin mo yung 100 puno, mamunga na lang yung ng 10 kada buwan. O 1,000 yun, magkano yung bayad ng buwan-buwan? O sayang, yung mga puno. So, nakakapanginayang na, sir? Kapanginayang. Kaso, yun nga, andito na ito, dapat tapusin na lang nila. Kasi yung budget ata ay parang kulang pa. Yung natunugan na monitor mo kung magkano rin yung budget na ginasto dito? Parang yung sandwich yung nito eh. Yung mayan lang naman talaga yung contractor dito. Tapos yung sahod nga nila sa mga tauhan nila, haliliit. Pero yun may sahod nila, minimum lang. Tapos yung trabaho tulad itong mga mainit. Talagang tatrabaho yung mga tao. Saka pag magbaha doon, papunta na yan lahat sa baba. Opo. Apektado yung mga bahay. Apektado na. Yung nandyan, apektado yung sa baba. Sige, siguro sir, patawagan ninyo sa contractor, sa DPWH, sila ang nag-implement. Oo, sila nga. Kasi yung DPWH yung na ito, bumibisita dati. Mayroon pa nga daw dyan mga reject, ibababa pa. Tapos lalakihan pa kulang pa daw po ito, mga more than 5 meters po. O yung 5 meters pa yung, bali 2.5 meters ata ang kabilaan. Yan, ibabagsak pa yan. So, sentimento po ninyo, go ahead po, para maiparating natin sa... Ay, sana, yung inumpisahan nila dito, tapusin na. Bigyan na ng budget, saka ayusin yung gawa. Para naman mapapakinabangan ng mga tao lahat. Para hindi naman kami dito, sinira lang nila yung mga lupa dito, imbis na pagtataniman pa yung mga nyug, sayang. O ilang libo pa yung kikitain sana ng mga tao kung dito agad-agad nilang Ang thinking ng mga tao, tuloy-tuloy. Kaya Saan ang location ito? Lalagyan natin ng barangay ito, sir? Barangay Unggo, Puro 4. Puro 4 lang barangay Unggo. Yung barangay official natin, hindi naman nagre-react dito? Ay, siguro. Wala naman silang magagawa eh. Wala magagawa talaga. Kasi lang sila eh. Naghihintay lang. Naghihintay lang din.
Sige, sir. Sige. Thank you. Yan ang sentimiento ka Makamundon man, Jimmy, ano? nasa laylayan, Hali ni Jimmy sa barangay Unggo. Unggo, pasiring sa barangay Saranga-sanga na yan. Iyo. Pilipinas, Pero tinampo. ang end niya sa BIA. Oo. Mahiwason ba ga Jimmy ini na tinampong ini kaya ang 4 lanes? 4 lanes nga. Hihiwason pa nga. Kaso rin Hihiwason ini pa nga binuksan nila. tabing tinampong ini kaso rin? Last year. Pero may part baga na inabutan ka mong may konkreto. Ito sa dating tinampo. Tama? Na konkreto. Ano? Tapos dinugtong ini na road opening na ini na. Actually, pwede na Jimmy kanon. Kubabintin baga ini na ngaya pantay sana. Pwede siyang agihan ka. O, nakagingan sa auto nindo. Di ba? Kaya lang ang problema talaga, dapat may konkreto ng tinampuan. Sige na, ayos mo kang tinampukaan. Sigang gaba pati. Pag mapakaray ka kayan, sige naman ang kwan mo pakaray mo kan, mapantay ka na naman. An makangalas nga ni. Dahil tinampo. Pero an drainage, haman. Tapos may railings. Yun na nga niya. Wala May man railings. nagdating Auto, wala man mahulog na auto. May drainage. Okay man, gota na may drainage system. Dapat konkretong tinampo. Kaya lang araw ka na may drainage. May problema. Mabuto na. Sa ini, region or district? Na project? Dahil Dahil na magkasarabutan, ano? dahil na Sa magkasarabutan. kadakulang dahil na nga ni- kan tinampo na kinuyaninda, pinabinarokasan, kan gobyerno. Ay, Dahil mo nako. naman sabutan nga eh. Wala tuo. Pag una mo na sa Manila ka nang dahil mo na aram kung saan ka may patuo, may pawala, may Iyo. talikodan na Iyo. tinampo, may sainutan na tinampo. Ay, nako. Okay. O yan. Salbatan At least ang nadangog pangyari niya to, sa Mauraro. Ang boses kan na mga na mga yaon sa kung ano man ang boses kan mga yaon sa yung diosers na supposed to be pigagamit na nindan tinampo pero dahil man nagagamit hanggang sa mga oras na ini. Gulping pondo lamang. Natural gulping pondo ang naubos dyan. Aya. Jimmy na salita, DCGB News Exclusive. Salamat, Jimmy, sa exclusive report. Hali po dyan sa luwas. Babalikan tayo. Ayan ang problema tayo. Ibaga ang problema tayo mga tugang sa Pilipinas. Mapuon, dahil natatapos. Kadakol kan, may tulay, may tinampo. Ano nga sinsuhan ta, digdi? Hello? City. Morning. Good morning. Yeah. An apod tabi kaan mo niyan. Makok naman ghost project. Ano? Goat project. Goat project? Opo. Nata? Goat yung kanding. Oo, nata. Greediest of all time. Matindihan meaning mo kan acronym mo kang goat adi. Yan tabi an applicable yan sa contractor dyan. Oh, imagine, papakarayon, bubuksan mo ang tinampo, di ko alam kung ang budget kan para sa road opening, pero dapat gayon, isa ron sa hilingon kan gobyerno tadi. Dapat tabi i-expand itong inquiry. Bako lang flood control project. Yan, mga unfinished projects, di ba? Nakulon yan. Unfinished projects. Yung dapat Saka may ang mga big open sindang road na puro toll. Oo. Puro toll gusto sabihin, pigpadakula lang sa value kan mga daga duman. Saro pa iyan. Adi, Dili ko kandig di, dakulon yan. ang tinampo, ki konkreto, pipakaray, pagkatapos may tinampo na, minamahalan lute, unper, Araw, yan mga style linda. yeah, Yan tabi mga style ka yan. iyo, ali. Tapos, Dapat yan, i-include duman sa inquiry. ay, nako, Alas 10 baga, mahiling ka? Mailing ako, Kayo. Pero kaso Imbitado banggi- mo sa mga barkada mo. iyo nga ni, may, hindi ko taon, muna kasabang gimigo, bata ko pipirot-pirot na, may nais ka na kong hearing, so sa budget committee, Salbatana. Ang saro sa maray na ngunya na congressman na garin may punto permisi, Tubi Chanko. Iyo. Ginulpiso committee, dili ka kasimbahan. Ano ba yan? Dagit naman ito si Toby Chanko. Tatiga para karaot mga siya. Iyo baga, napiko naman eh. So, siya ang tiga para sala na may kasalan. Kaya nadaog so sleep kan ano. Kan kay BBM, Oo, kaya sa iya tiga tao so sala. Oo, kaya nauyam siya.
Nauyam naman siya. Tama lang yan. Iyo, papinsan, may taga-suklat lamang. Iyo tabi, oo. Okay. Sige, Migo. Sige Salamat. tabi, good morning. Good morning. Di ba? O, yan, tabi. Yan. Aram mo, iyan po na mga arogan na klase. Nangyayari yan sa iba-ibang parte, mga tugang kan Pilipinas. Pero ang ngingalasan ko, mga tugang, duman sa North. Ilingon mo sa North Luzon, tabi, Idol, Benji Dapugi. Sa North, ilingon mo duman ang mga tinampo, salbatan ng gagayon. Paghali mo lang mga tugang sa North Luzon Expressway. Maagi ka duman sa iba pang mga tinampo na mga gayon hanggang anduman sa Tugigaraw, hanggang anduman sa Tugigaraw area. Mailing mo mga tugang ang kagayon ng kantinampo. Hinapot ko sa mga tao luma, natangay na ako, anong sekreto digdi? Nakaproducer niya kami kikadakol na presidente. Sa tuyo, di kada kakaproducer ki presidente, adi. Buda, sisay dawan matindog mga tugang para maayos ang problemang ini sa isyukan mga unfinished projects. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning. Ang saro dyan ang problema ka, especially ang road opening. Oh, Gabos na yan, ang budget ka, hanggang road opening lang. iyo baga, adi. Oh. Dahil yan na proseso, alam mo kaya may budget ngayon 100 million para road opening. Road opening lang. Hanggang dumana ka na yan. Pag road opening, pwede mo na isabay ang drainage, ano, di ba? Drainage. Depende paano yan sa pag road opening paano, BP. Iya. Minsan kasabay yan, depende Iya. sa program. Kung yan, o after kang 100 million na natapos na ngayon, natapos kaya yung 50 million, tapos 50 million, yan ako na sa bulsa. Parang mathematics mo na sa batana ka na. Ay, tabagaan, BP, paano? Oo. Oo, yan. Sumasunod ka. So, phase 2 ngayon ka na para concreting. Alo yun masunudan. Iyo ano. Kaya ang tinampo, imbes na gari, bukas na, pag matrabaho ka, mabukas ka na naman. Correct. Pero ang problema ka, BP, Oo. deteriorating na iyan, imbes magaong may pigagihan ka, maray na may mga gapu-gapu na dahil ka nabubulsot. Nabulsot ka na. Iyo. Yung mga pinaka-problema tayo, digdi, duman sa norte pa, ano, ang project duman, tapos-tapos, ikaw man daw maging presidente. Iyo. Pero ang presidente na taga-norte, nakulong baga. Ata. Kita baga, digdi, nakulong digdi sa tuyang aspiring for president, ang mga maraya, Oo. ang problema tayo, digdi, kita ako Man, tampa minsan, minalatakman sa nagkapabikulano. isipon mo nga ni, para tulong distrito kita, hindi nakakita ka nagkakaarayo. Luway. Okay. So, hulog mo ka kitang Bicolano, ani? Consider kita. Pahiling kita na magiging ang mga dalaga ng presidente. Mugmaw kita, madalagan si Pulano, madalagan si Pulana. O, pag murutuan niya, inga. Na-descuido. Okay? Salamat, Sige. Bye-bye. Batalingon mo, Ang makaulok, ang maimbestiga, okay man ako duman sa Blue Ribbon Committee kay Marcoleta. Ang maimbestiga, mga senador, muna sa lower house, may investigation man tungkol sa flood control. Muna sa rupa yun, ma-report na ang project monitoring sa region, mga regional offices, ang mga regional offices kan public works, ma-monitor, muna ma-report. Oh, saka, tama si Drilon, dapat ngayon mag-monitor kan sa COA, buda ngayon sa ombudsman. Bago ngayon sa konsisay. Hello? VP, Po. good morning. Ikaw mo magagitang presidente, Sisay. Senate President. Nadiskito mo naman ako. Nadali mo na ako niya na aga. Kaya ilingan mga road sa Sorsogon. Mga magayon na ni. Iyo baga. Ngunya, siguro digdi sa Garo presidente. nag-insinuate ka. Ano? Pwedeng gumayon man. Garo nag-insinuate ka. Pwedeng maging 4x4 na yan. Bako ng porto-porto. Okay. Pero ang bilib ako, bibi na tinampo na naagihan ko sa norte. Bako itong main roads pasiring sa Pagudpod. Oo. Ang bilib ako, from Tagudin,
pasiring sa buntok. Ay, iyo pa rin, nakaagin ako duman. Ay, susta Mountain Province. Ang hampas baga dyan, grabe. Iyo, nakaagin ako. Pero kagayon kang tinampo. Iyo. Buda, maski nag-uran, nagbabaha, nagbabagyo, garo din nag-landslides. Warang tubig pati sa tinampo. Oo. Magayon ang drainage system ninda. Yeah, iyo. Magayon ang pakasig. Nakaagi ako duman. Iyo tabi. So, dyan ta mahiling na an engineering intervention kung talagang siseryosohon ka Iyo. gobyerno, kayang-kaya. Sa tuya, paminsan pag nag-uran, ang tinampo, yaon sa kuwan, ang tubig na sa tinampo de. Iyo tabi, ang kanal, barado ki basura, ang tubig na sa tinampo. Yan tabi sa albay. Okay. Okay, good Sige, morning. salamat. Good morning. Ano ba yan? O sige, dagdag mga tugang na report, hali po dyan sa luwas. Morning, good, very pugi, Henry. Sabi ni Sir Tony. Good morning, amigo. Joshua Bino, my report. Come in, Joshua. Good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga paraantabay. Padagdag niya tong bareta, sabi kan kadaklan, ang pag-aagom o ang paglalaog sa sarong relasyon, magastuson. Oo. Pero no minsan, may mga pangyayari na mas magastos palang sabi ni Henry, ang pagbubulag, Tampag? bubulag, Ang pagdudulag? Iyo. pagbulag. Posible. Ang pagdudulag, mas magasto. Siyempre, magasto ka kan sa mga pamasay mo, pagkaon mo. Baka pagdulag, may walat ka pa. Oo. Giri man ang gabi. Pero, ikaw man mga pagkakataon na konsultero ka, di ka makatipon. Kung gusto ko na hanggang di ka pa nag-agom. Nata. Kung dakol kang bata. Magastoson baga ang pagpaparadate. Si Magaro, pwede. Mare, ang sekreto pala, nakuha ko na, Joshua. Ano dapat? Ang kaiba mo dapat, may kwartama. Correct. Ay, alat ko na pa. Alat ko na. Hali to sa barkada ko, inistorya sa kuya. Parita, nagdipin sa tulog. Makabakasog sa radyo sa arong. Kuni alas 8:20 na, nasa kuha na ito. Okay, sige, go. Arog kan, BP, ang sistema naman. Oo. Kan problemang tubig sa Daraga Albay. Dahil lang sa susog sa nako ang impormasyon kan DCGB News. Oo. Parte kan investigative reporting niya to. Oo. Kan nakaaging Biyernes, nagtagwa rin presentation ining Protect Construction and Development Corporation Okay. na gustong maging bulk water sityo kan Daraga Albay. Kudi ugaring sabi ni Henry, dahil basta-basta ang paglalaog dahil lang sa may joint venture agreement Oh. sa tahaw kan Daraga Water District as in Prime Water na yun presenting nagpapadalagan kan water supply sa munisipyo. Aha, okay. Sa pagtiripon, presentasyon kan proposal na banggit ni Consyal Attorney Ayan Makasinag na kung halimbawa putulon ang joint venture agreement sa tahaw kan Daraga Water District as in Prime Water, may babayadan na kantidad ang Daraga Water District. Parte ka na pag-inyuwang mabilog ang report. Pagkatapos kan pagtiripon, sinumpirmar niya to sa nasabi ng konsyal ang may kinaraman sa siring na bagay sabi ni Henry. Tangugunta, ang entrevista niya to kay Attorney Makasinag. Attorney, nabanggit mo ko sa bago na pwede man putulon ang JVA kan Prime Water Buda Water District pero may amount na kipuan bayaran sa Water District. 70% kang ano man na-invest kang Prime Water, babayadan yan. Kung May 70%. Kung magputol kang JVA, Kung mag-terminate kang JVA. how much po kayo to? Ang sabi sa kuya is mga nasa 90 million. So 90 million, 70% kayan. Mga siguro sa mga 70 or 68 million mga araw kayo. Dito pwedeng i-supplement kang LGU. Iyan ang sarong bagay na pag-aradalan na. Okay? More or less 68 million to 70 million pesos ang aabunaran kung halimbawa palang Henry, putulo na o kaya i-terminate na ang joint venture agreement kan Daraga Water District at kan Prime Water.
Napapaluha ako? 70%, Hmm. 70% kan total investment. Salbatanang pangyarian sa Maorado. Kaya mas magastos Oh. ang pagbubulag. Kaya man agad kan maparay. Hindi ka kan mapaare na sa... Kung sabihon tabi, Joshua, itong pigtataram ni Attorney Kagawad, iyan, ano? Nakapalaman duman sa joint, ano nga itong GB? Joint, ano? Joint venture Agreement. Mas magastos pala ng annulment. Ano eh? Mas magastos ang pagbubulag. Sabi ni Junior, magasto ngayong annulment pala. Ang pagbubulag, ani. Correct. Kung sabi yun, specified duman sa joint venture agreement na oras na itiwalag kan lokal na gobyerno ang kontrata, i-terminate, tama Joshua? I-terminate. Base sa joint venture agreement, 70% kan investment kan investor, babayadan kan kung si sa ma-takeover? Babayadan kan kumbaga ka-partner. Halimbawa nga Daraga Water District, di ba? Daraga Water, may Daraga Water District pa ngunyan? Igwa pa? Ay, gwa pa. Kaya pa man dissolve ang Sabi yun, water district. pag tinerminate ito, na joint GVA na ito, mabayad ki 70% kan whole investment. Opo. Ang whole investment, sabi ni Atty. Ayan, more or less 90 million. 90 million. So, ang 70% kaya kaan, more or less, mga 60 to 65. Kaya 70 to 68 million. Oh, mga rokan, 60 to 70 million. Paano doon yan nagka-uryunan ng mga joint venture ng kampanaw na di? Ang joint venture agreement pag depende. Di pa na yan nakalatag sa mga... dapat linatagan sa dalagin nyo. Di ko rin po na ilatag yan ang proseso kaya. Lingaw ko na. Indala. So imagine kung araw kaya na agreement na yan na gripaburon man ang maray sa investor. Naroon ka, dito na papakaray sa serbisyo, dito na gusto ang serbisyo, kung nabuta na, terminate na kan partner, libaw kan Daraga Water District, may babayadan ka pala. Ang joint venture agreement pag depende, 25 years. Correct. Dito man nakaabot naman sa 25 years. Ang hapot, perang taon na kunyan, perang taon na. Dari na sa more or less 12 years. Dahil ko lang masiguro. 12 years, sampu sa Albatan, sobra pa 10 taon. Dahil ko sure. Pero sabi yung tanang araw ka yan. Pangyari sa mga gabak, ang pagbi-break palan, akong pagkasabot ko nag-break ka mong duwa, pa nagbubulag ka mo, gari, naghuron ka mo lang, na no hard feelings, di ba? Pero uday man sa ururong kan nga, sige bayadan mo kung para pakaon ko sa imo. Difícil pa lang, pag sa illusion mo, siningil ka na kan ginastos. Iyo nga ni, ano. Pero lakan da kuron singilong ka. Singilong po na nga sa load. Dapat malan sa syuta mo, ikaw ka mo gipig-apon na joint venture agreement. Tapos haliwan mo itong portion na mabayad ka. Sa oras na nag-break ka mong duwa, bayadan mo kami para pakaon ko sa imo, tamagastusong ka. Daw pa nga na ito, ano ba? daw pa nga na hindi pa lang ito conjugal property. Tapos conjugal, baga 50-50. Iyo di. Yan pa lang 70. Salbata ng pangyari sa Maoraro. Dene, ako sa iling ko, ayos mo na lang yan. Ikadua, bakoy ko dyan gusto maglaog na gari supplier, bulk water supplier. Ano lamang ang resulta ka ito? Tagari, bakit ka ito? Gari magkasundo sa Prime Water, buda ining bagong supplier, buda ang Daraga Water District, para mag-supply ng tubig. Garital aram mo, nahuhustid sa mga, sorry for the term. This is the appropriate term. Gari bagasod mga taga-Daraga, kapot sa liog, ilingon mo, o yan naman na may supply, Joshua. Ang sabi kang Prime Water ka nag-attender dyan sa session, ang water source sa Daraga, sufisyente. Correct. Para sa mga Daragenyo.
Kaya lang, di nakakaabot sa mga taga-Daraga, top 50 pa ito? 59? 59. 59% kan tubig sa Daraga napapaduman sa wara. Non-revenue water. Non-revenue water. Kung sabihin, dakulo na mga linya kitubo ang mga raot na dapat pakarayon. And the only solution para makaabot ang tubig sa mga Taragenyo, iyon magbugtak yung mga pipelines na bago. Tama? Kaya lang, sa pagbugtak nila yung mga pipelines, nawara sa kontraktor. Binayaan kang kontraktor, di ba? Tawarang? Bayad. Sabi kan Eagles, in the long run. Pero, ang sabi dito so Daraga Water District may pinaglatag ng pre-termination. Iyo. Abangan, tataba ka. Inapot ko kan si Mayor Biggs na may pangtabang lamang ang gobyerno, ikapasubli. Zero nga kitangon yan. Ta. Pero ang aran ko nga nagmano siya sa luwa. Luwa? Baka nga sa luwa. Ang luwa Pwede. nga nagpautang. Depende. 70%. Deng padumanan, ano? Deng padumanan. Magayon man ko to sa airport. So effort na nahiling pagigibon ni Mayor. Magayon man ko ta. Magayon. Effort ni Vice Mayor Love. Magayon. Sa mga effort na pagigibon nila. Kudaro kami naabot sa punto. Ang mga taga-Daraga, magiging magsala. So na may nagdamo niya taga-Daraga, pwedeng magsala. Sinikadan sa radyo. Punduan na ngayaan. Sa nita niya ngayang baritaan. Pagsara, laksikoon ako dyan. Magsala. Ngayang bareta yan ngaya. Malanguyam na kang niya. Awinda. Ay, di pa ang dagdag niya itong istorya. Suabino, Desidibu. Salbatana. Salbatanang pangyari sa Mabaka. Hello, Mano. Migo, turuan taga kang solusyon. Ano ang solusyon ta? Bago ampay mo ader ki Bilyar. Iyo. Hagadan niya si Senador Bilyar. Dumuman si Mayor. Dumuman si Mayor ali. Tama. Pwede. Wala niya man, si Bilyar ang magkuhan, hagadan niya. Ang mga suggestion mo, Mano, gari pangwara ki disaster. Awinda. Ay, nako. Relax lang kita, relax lang kita. Taba-tabo ko magpare-stress. Sir, digdi po sa Isla Batan, inopen kabubuldan, pero pag nag-uran, dahil magihan dahil sa baha o sa kabaga. Hello? Good morning, BP. Morning. Tama ito si Sherry. Umagad sa Senado. Salbatan ng Rick Doon ba ito? Salbatan ng Rick Mendoza ini. Walang kaisipan. Doon BP, araw kayo ni. Kurupot pag ni Joshua. Ang apot ko naman, nata puminirma sindaw, dapat magkakontrata, pero may yan side kang gobyerno. Haloy na kaya ito? Haloy na, ko aram kung saan mga nasa mga kwanduman, signatories. Haloy na yan eh. Di ba, dapat advantage yan sa government permit. Natanang mo niya, nagnahiling ko, advantage yan da. Disadvantage sa lokal na gawin. Awinda. Bukan sa payo, BP. Pangyari sa Maabaka. May ganib, ang procurement ganib sa gobyerno, hindi ka pwede magbabasing specs, dapat tumalagaw ka ba, takaling makuha ka. Ngunyan, baliktad ang daraga. Wala kang pwede magpara, sala-sala yan, tapos pwede mambudsman ka kaan pag nagkataon. Hindi mo sa pipabasa niya, nasabi ba gani Atty. Ayan, babayad kayo 70%. Araw mo lang may disadvantage sa'yo mo. Pumirma ka kung bako ka ng ludo-ludo. Yaw na nga ni, man. Inda, kung na paano yan? Karalibong kita. Konsulta lang ako si Sir namin doon sa duwang ka sa senador. Agalan mo sa duwa. The best. Okay, sige go. Salamat. Ay nako, alas 8:35 na. Iba pang mga bareta masunod, mga tugang sa Anapot, magalipas lang kani.
Matang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tinilipo ninyo sa Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon, Kargaan Nagom, and Inter-Barangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bako birthday mo niyan dyan ni Doc Joey? May nalag akong post ni Jenny Doc Joey Bitito, birthday mo niyan Iyo may birthday mo niyan si Doc Joey. Doc Joey Bitito, padi. Happy. Kung di gano'n man siya kikon talaga, pagigibon na niyang puro na siya dyan community service. Ang pagigibon ni Doc Joey. Pading Joey. Doc, happy birthday po sa imo Alright. Report tayo. Hali dyan sa luwas. Kay ba mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning. Anong latest dyan? Go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Full transparency niyan ang sesyong kansanguniang paglungsod kan tabako. Ini matapos na live na sa Facebook ang sesyon. Pangduwang sesyon na kung kanakaaging simana. So mga tao na gustong maaraman kung ano ang nangyari sa sangguniang panglungsod kan tabako. Magayon yan? Oo. Kaipuhan lang ninda magbukas kang Facebook account kan sangguniang panglungsod kan tabako. Mahiling mo diyang gabos. Nalaw pa lang ugaring headline mo, minakimlat pa sa na cellphone ko. Magayon na yan, napigibon ni Singan Vice Mayor dyan. Si Vice Mayor Glenda Ongbong. Yan, nganing ang gabos na nangyari dyan, naaraman kan mga tabakenyo. Roger, yes, magayong patian style BP Henry. Bako yan na to. Ano ini cellphone sa nang nakatutok? Bako, may mga camera talaga, may mga operator, ang sound interconnected sa sound system. Kung ano ang naglalaog sa microphone kan sound system, iyon maluwas dyan sa So, malinaw na marayan mga taramon. Pagkatapos, pag di ka mataram, naka-close up ka pa. Ayon, di may cameraman sa loob kan session hall. Oo, nagkapira. May cameraman. May operator, may mixer.
Aha. Na iyon, nagsiswitch kung ari na camera ang dapat na magluwas duman sa Facebook. Ayos. Crystal dyan sa tuya. Nabunjing. Aron Ah. tapos ang sound, bako so na kukuha kang cellphone o kung ano pa man. Ah. Yaon mismo integrated sa sa sound system kan sanggunian so sound. Kaya malinawin maray. Aha. Ang bentahe padigdi, ang gabos na itataram BP Henry, kuang-kua, sa hinalian na microphone so lambang Saro. konsyal. Oo. Kung mataram ka, madumang ka talaga, matindog ka duman sa microphone. Tama. Tama man. Tama. Kaya, day na itong sudati mga nangyayari na minataram sa nasusarong konsyal, tapos naka-off pa lang sa microphone, taday niya napindot. Di man nag-lalaog duman sa sound system. Ngunyan, pag ikatuminaram, i-recognize ka nga na kan majority floor leader dahil i-endorsar ka sa vice mayor. Pag-abot sa vice mayor, i-recognize ka. Madumang ka sa podium, duman may microphone, dumang ka mataram. Yan. Oo. Malinawon, dahil nakaipuhan pa na magparaharapot sa publiko. Ano ngayon? Nangyari naman. Oo. Ano maringani kayan tabi, Jomar? Ano maringani ka? Antaraban mo si Vice Mayor Glenda, ilab niya pa duman sa DWGB? Actually, Galing may radyo pa? nagkuha, nakiprograma doon. Maguro na sinda kasi SM Dexter kon... Igwa na, BP Henry. Oo, di ba? Kada Miyerkules. Full transparency. Ripante yun yan na yan. Di ba? Although day mapig on air ito. So, session. Ang sistema, ang pag alas 11 hanggang alas 12 udto, kada Miyerkules. Yeah. So may gabos na ihapot, mag-tune in sa WGB. Tayaon dyan sa mga miyembro kan sa Gunayang Panglungsod, sisimba ko ng sa indong kahaputan. Maray ang naisipan ni Vice Mayor Glenda. Roger. Sana pangarugan ang ibang mga mga ibang board member, kan ibang mga local officials. Ade? Roger. Mga LGUs, syudad o munisipyo, probinsya, maray yan Maray yan. Iyo. Oo. Actually, ang nagtuturo ka, piling mga konsyal na may i-report. Ang title ng programa ninda, ihapot mo kay Glenda. Opo, pero pwede mo ihapot dahil ang title ninda, Ika at ang Sanggunian. Una nang gibon ninda, ang hapot, WGB edition. Nataw to na, ongoing na ang programa. Grabe question mo, kung ano pang yan. WGB. Ayos. Ang nagtutukaw, kung siya nakasay nakagawad na matukaw kang aldaw na yan, iyo yan, pero pwede mo ihapot sa ibang mga concern. Magayon niyan tabi, Jomar, dahil monopoly ni Vice Mayor, gabos na konsyal, may tsansang magprograma, di ba? Correct. Good. Yan na, reshuffle sinda. Tapos, pero di gustong sabihin, na pwede mo sanang ihapot. Sumanong mo duman sa komitibang pigkakaputang kang konsyal. Correct. Pwede mong ihapot sa ibang komitiba, sa ibang mga pangyayari. Kasi aram-araman hindi yan. Yeah. Okay. Magayon ang sistema, BP Henry. Actually, ang arog kaining pa sistema, inagi na ini sa haluyo na ini BP Henry na napag-ururunan, pero internal rules na ini. De ko lang marama na a few years ago, piga-probrahan na ninda yan na magkakaigwanin live na coverage sa Facebook ang Sangguniang Panglungsod kan Tabako. Yeah. Ilang ugaring napangyari kan mga enot na mga Sangguniang Panglungsod, ngunya na pangyari ni. Nagtutugutan maninda BP Henry ang si Isayman na malaog dyan sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako na magkuhanin video asin mag-live man sa sadiri nindang Facebook. Yeah. Pero kay po nida magagad ki permiso, tangani na maiwasan itong barasay-basay. Yeah. Na basta na sana makuha ki video, may nangyari na kaya kansuenot na konseho na may sarong nagpapabisto man na medyaman na nagkukuhanin video, pag mataramang sarong konsyal, dodulo ko na idungdungan kang cellphone sa pando.
na nagiging obstruction, Iyo. nakakaulang. Yeah. Ang pagtaroon naman kansaro naman na konsel, mapasiring naman itong susunod taga-media daw na ito, duman sa sarong konsyal na nagtataram, dudong-dungan ka cellphone naman sa bato. Gari sala naman niya. Gari ba ko naman acceptable na practice na report. Gari ko naman Buro media kaya? Kaya ngunyan, tama na isipan ni Vice Mayor Glenda na arog kaya. Ngani na, gabos maka-access sa informasyon. Roger, pero kung gusto man dagirarin may mag-solo, di pa. Pero kaya, magsunod sa regulasyon sa mo, pindong ka lang dumangkong sa imong pwesto na magparapang paliyo. Yan, BP Henry ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mariana, sana maging eye-opener ang ginibo ni Vice Mayor Glenda Bongao. Mga tugang sa sa gabos na mga sanggunian, di ba? Gabos na mga sanggunian tabi, sana arog kaya ng gibuhon. Tanganin ng mga tao, makadangog kan mga nangyari sa pinagigibok kan mga konsyal, mga board members, asin iba pang mga elected officials. Sige tabi, Vice, ipagpadagos mo yan na style mong yan, magayon yan, ha? Good morning tabi kay Manong Father Dave Ramoso. Sabi ni Manong Dave, nice to hear you again, Manong Henry. Ayos si Manong Dave. Nahiling ko ni kasapon duman kasubanggi duman kay Teacher Ophel, ha? Siya nag-bless kang siya nag-bless kang so Sunshine Golden Park, kasubanggi. Good morning, Mano. Pwede umapiesta na pati dyan sa San Ramon Nonato. Adi, sa pizza sa pizza 31 ang kapiestahan. Adi, igosindang misa, mga tugang ni para kay San Amay schedule sindakan mga masses. Adi, puntabi Agosto 22 hanggang Agosto 31. Ngayon mismong aldaw kan fiesta nan mamisa si Bishop Joel Bailo 9 o'clock. Manong Dave, marayan sa imong true text, Mano. Marayan sa imong true text. Maray po yan. Ano ko na malista ko na sa 31 na udto. Okay? Magsimba ka ngayang una, Mano. Pako na makakaong katulog. Magsimba ka ngayang unang alas 9. Yan. Angel Mustasa na sa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga Ay, alat ko na, tabi. Alat ko na. Masupog sa imo. Pagirahay sa sarong porsyon kan tinampo sa Purokotso kan Barangay Bitano, Legazpi City. Pagkatapos na daak kan Ibalong Festival sigon sa City Engineering Office. Angel, detalye mo na. Good morning, Giraray VP. Good morning sa tuyang mga paraantaba. Sa mga dugang tapang Bareta, schedule na ang paggirahay sa sarong porsyon kan tinampo sa Purokotso kan Barangay Bitano, Legazpi City. Alagad, may kasaributan pa para sa Ibalong Festival 2025. Ilihan kasimbagan ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo matapos na ipaabot kan Disod sa Binus. Ang concern man na ipigpaabot kan mga nag-aaragi dyan sa lugar asin mga concerned citizen. Dahil sa delikado ng marahay ang estado kan tinampo digdi, lalo na sa mga bako pamilyar sa lugar. At kaya VP na may nagpaabot sa tuyaan na sarong concerned citizen. Dahil sa nakalaag dyan VP na warning sign, iyo ang raot na bola. Tapos mga chay kung sa ina peligrosong marahay ini sa mga motorista. Kung kaya kan ipigpaabot naman ang concern kay Engineer Ibo, tuloy silang nagpadaranin personahes kasuhapon para buktakan nin matanos na warning sign asin mas maging visible sa mga motorista. Sinabi ni Ibo na nakaprogram na ang paggirahay sa nasabing porsyon kan tinampo sa nasabing lugar kasi nakalinyada man ini pagkatapos kang kasaributan sa Ibalong Festival 2025. So saan tabian Hermanang Angel na lugar na andyan sa Bitano? Saan parte taban Hermana? Ang tabian Hermanong Henry sa inutan kang dampa ninong ampangan sa sakanto yan VP kan sarong gasolinahan. Ang dampa ni Hermanong Nongs yan sa may inutan kan ABP Catering? Opo, ang sa inutan naman kan
dampa ni Hermanong Nong sarong gasolinahan po. Ayo, sa kanto may patuon na luwas duman sa may dating St. Jude. Opo, VP. Diyan iyan lugar naan. Sa Tahaw. Anto lang VP, pag maliko ka po. Nalubak dyan sa Utuko one time. Bako lang nga ni VP lubak, ta kung malas-malas ka, makatong pa po. Nakatuong sa auto ko. Pero ko napansin, nabisa ko sa kauron ko. Isa ang kauron mo. Si Mrs. Okay. Si Mrs. Oo. Hindi ko napansin eh. Medyo halang ka sa boses ni Mrs. Pero salamat na. Engineer Ivo, salamat ang tabi sa imong action tungkol dyan. Buda, at least na ini man ang ganda binugtak, saro ini sa advice para dahil ka makashoot dyan sa lugar na yan. Iyo. Okay, sige, Hermanang Angel. Salamat sabi Hermanong VP Henry. Yan po ang mga dugang tapang informasyon kay banan si Hermanong Boy sa Mobile, Ilaw Mustasa, DCTV News. Thank you, Tabi, Hermanang Angel. Mientras tanto, duwang kita kay Hermanang Karen sa dagdag na report. Hermana, marina hapon, marina aga. Good morning, VP. Center Clinic, in-inspection na mo na ni Governor Noel Rosal dahil sa nakaarabot sa iyang issue digdi. Mana, i-detalye mo. I-inspeksyonan mo na ni Governor Noel Rosal. Kapag ako, in-inspection na sorry. Sige tabi, Hermana, go. I-inspeksyonan mo na ni Governor Noel Rosal ang posibilidad na mabuksan sa limbungkan sa iyang administrasyon ang dialysis center sa Segundo Distrito na yaon digdi sa may Bicol Skin Clinic. Sa ipinabot na impormasyon sa to ni Governor Noel Rosal sa media briefing, sinabi kaining dai pa talaga sa plano kan gobernador na mapakaspas ang pagbukas sa ining dialysis center sa pagsabing riniparo niya muna ang informasyon na nakabot sa iya na may mga ekipahis digdi na sinabing dai nakalusot o dai puminasar sa pagkakaigwa ng license to operate. Ikaduwa, kaipuhan niya maninawan duman sa pakiulay sa ilakan operator kaini na iyuan Ayushman Las Piñas sarong Indian National Tabi VP Henry na magbago sa indas kina-memorandum of agreement sa probinsya. Dahil lang sigun sa gobernador, sinabi niya ining dapat goonang ikonsulta as in dinawon personalmente kaining operator ang mga bagay naan sa probinsya dahil lang takundai plano ni Governor Rosal na palitan sinda o kung kaya dai madagos ang operasyon dyan sa dialysis center. Dahil lang kasigun sa gobernador, grabe ang nasasayang na oras sa dialysis center naan nasagpud mo niyan, dahil pa-available sa ibong kan tapos naman ko ta na mga bagay-bagay dyan. Sa matatandaan bagatabi VP Henry, kinumpirmar na yan mismo sa tuya ni Provincial Engineer Dante Baclao, as in kan Provincial Health Office, na okay na ang mga kuryente, tubig, asin sa mismong establishmento. Palagad ang kulang na sa nabaga, itong lisensya kan mga ekipahis digdi, nagagamiton sa proseso kan dialysis. Kung kaya ngunyan na napag-araman ni Governor Rosal na sinabing dayda palan puminusal sa mga ekipahis dyan, dahil kasiguraduhan kung makakatabang ang dialysis center kan Segundo Distrito sa nagtitiot ng dialysis center sa ibang mga distrito kan Albay. Okay. Ayan. So ang target tabi dyan, Hermanang Karen, bubukasan yan, magiging operational yan? Tama din dito, Liz. Tama. Sabi ko, ang target dyan, bubukasan iyan para maging operational. Iyan na building na yan. Opo, VP Henry. Oh, may mga masina dyan, may dialysis masina. Aha, iguana. Pauro-utro na iyan na itigtaran. So, tawang pulis-miri. Ating sa session kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Pero ang problema palan, kaya ano yun so pag-operate kaan, pagiging available kayan, dahil taso nakaabot pala na information kay Governor Rosal, dahil palang tabi-ibiten puminasar sa mga ekipahis dyan. Kaya ngunyan,
ang tigsususog ko digdi sa Provincial Health Office, ang eksaktong informasyon ka iyan. Yeah. Okay. Iyan Okay. ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. May reaksyon pa lang si Kuya Nes Belga Kasubago. Dahil na ngayon magparaharayo pa kung manungod sa palpak na project. Magdigdi ka na sa nangyay sa Gugon Bypass Road. Pag mauran, suitsura, guminayon, so tinampo. Pero pag mauran, baha, nata ito. Pagibok kang line canal, binarahan sa cross drain. Kaya ang tubig dahil naman nakabalyo duman sa ibong na kanal, nagaagi ang tubig sa ibabaw kan tinampo. You are my candy girl, and you got me wanting you. I just can't believe the loveliness of loving you. I just can't believe it's true. Mga tugang, salamat kan sinong pagantabay. Masunod na po si News Director Mar de la Cruz sa programang Tingog Kan Banwaan. Mabalik po ako 10:30. Balik kita duman mga tugang sa programang Aramon Nyato. Ngunyan pong aldaw ta nakalibtabi si Pio Fernandez. Hello Sugar, goodbye. Honey, honey, I love you all. Mabuhay. In my search for gold, I've